Welcome to our vlog. So, nandito po kami Pilit ngayon talaga sa... ako dito sa kasamahan ko na to. So, sabi po nila, tigilan ko daw po yung pag-vlog kasi baka puro hingal lang po yung marinig nyo. Well, that's true. Medyo hinihingal na po kami. So, papunta po kami ngayon sa Sitio Haduan para outreach. Sa April po. Sa yun po sila. Mga alumni po ng Kayakap. So, yearly po talaga ito ginagawa. Actually, minsan, more than yearly. Darwin, ilang beses ka bumabalik dito, parate? Parang sa isang taon, mga... Nagtatampo, tignan ko magtatampo siya eh. October, November. Nagtatampo daw na po. Ayan po talaga yung inspirasyon namin kung ba't kami napunta dito. Yun. Si Darwin kasi po, add niyo po siya. Yun lang. So later ulit yung update. Close mo, ma'am. Bye po. Sige na nga! Go! Go! Bilang na nila, oh. O, saan kayo pupunta na lang? Oh, isa na lang dito! Kakatapos lang na outreach program natin dito sa Sitio Haduan, Mabalacat, Pampanga. Ay, pababa. Pakita mo yung daan, pakita mo yung daan. Ay, pababa! Ayan, So ito. ayan, pababa na kami. Kakatapos lang ng palaro sa mga Yes. kids natin, mga kababayan nating Aita. Say hi! Hi! Pinakamaputing Aita pala natin, Ate Marge. Ayun, so Ate May, kamusta naman yung experience? Ang sarap bumalik dito parate kasi masarap silang kasama. Yeah. Tapos, welcome na welcome yung mga Kayakap. Yes. And also, shout out sa mga dati namin kasama dito. Ma'am Ernaline Bastante, I miss you po. Nika Muñez, Kimberly Bosok Dalan, the SK Chairman of Barangay Takila, Malolos. And Nico Villaferte. Galingan niyo magtrabaho. Yun. So, sana next time makasama namin kayo ulit. Medyo pababa na kami, so baka bumuluso kami kasama yung phone. Close naman yung vlog. Update namin kayo later. Yes, bye! Bye!